Oh, beats. Check! Enigma nga pala, nandito ngayon sa Motus Battle League God Barbershop Finals ang parating natin laban. Lahat mga kasama natin, mag-ingay muna tayo isang beses. Shoutouts Motus Battle League at syempre sa lahat ng nagpupursige pa rin sa buong Pilipinas para sa Battle Rap Filipino Hip Hop. Tuloy-tuloy pa rin kayo. Nandito tayo sa Hantungan 3 Pedestal 2 Tournament Finals ang parating. Sa kanan ko, Davao City represent para sa inyo. Mag-iay tayo lahat para kay third. Kasukat, Tacoma, unknown. At sa kaliwa ko naman, Valenzuela represent para sa inyo. Mag-iay tayo lahat para kay Nego G. Sa Jackpot Music, sa Baluarte, sa lahat ng mga tropa. UCDC Clothing. At syempre, shoutout sa lahat ng sumusuporta sa Motus, sa lahat ng mga MCs na nandito, tuloy-tuloy pa rin palagi. At sino nanalo ng coin toss? Judges nga pala natin sa laban na to, Class G, Saki, JN, Casper, Espero, Lipcram at Nathan. Pito ang urado natin. Nanalo ng coin toss si Nego G. Pinili mauna si 30. Tig 2 minuto to. Tingin ko medyo mas stricto yung orasan natin dito. Pakinggan natin unang banat, Motus Battle League. 30. Yo. Fuck yourself, folks. Finale na! Wala nang intro, mabibitay ka sa tres. Kaya sa mga nakikinego, patawad! Di ako magbibigay ng less! Sinita mo si Supremo patungkol sa PBB. Feeling malakas ang puta. Ngayon ka mag-angas. Kaharap mo na si Kuya. Supremo Nego G, nung semis classic, tong settings matic na S-O-N-G, pare awit, titirahin ako neto sa music. Yay ibabanat ni tanga. Oo, di pa ako kumakanta, pero pangako, ilalaglag kita. Adik, walang pisngi. Sige lang idiga mo. Nakakatawang yung tinatawag niyong lubog ang nag-angat sa ligang to. Mahiya ka. Ramdam ko iyong takot. Di na para magpakara. Kaya paano uusad yung karera kung tong engine nyo dinagana? Ganito mag-grind by. Dimagi ba kargada ko at kita nyong na-outshine? Kasi dimaki ng kalaban ko. Kung puro issue lang bit-bit, tsak na patay itong NGL tol, not gonna lie. Filler na clone, check nyo sa phone na pag sinabing NGL, yung sender unknown. Speaking of unknown, tinalo to ni Pilos. Di lang nakawawa, wasak ka pa. Kaya paano pa sasabay sa bato kung sa pipa nga lang bagsak ka na? Panay ka hingi ng tawad kasi alam mong kulang dala mo. Pinangalanan sarili niya na nego para may magka-interest sa'yo. Promo, discount, markdown, sale, gets mo ba yung punto ko? Na para lang bumenta, binababa mo value mo! Ano, imamak mo yung pera? Ilalaro mo bro? Saglit.
Ululfak 20k 40 ko yung ibabato sa'yo! Wala kayong paninindigan! Kita sa huli kong pakulo na sa halagang 20k, nagawa ko kayong mapayuko! Corny daw magtagalog mga Bisaya, keso't taga-bundok kami, nakakakonsume. Pero yung linya mo bumibenta lang pag nagtutunog kami. Apakawak ng linya neto. Pero yung crowd todo G, galing. Tipong magbabanggit lang ng Victoria Court at Sogo, putain pa rin. Bagong level, may linyang Calvin Klein, kay Erben, Love Ender, puta. Tas binida pa yung feature, bagong level, baka kasong libel sa daming sinira mo na figure. Tinawag nyo kaming probinsyano, Bisakol, Mangmang, lahat yan inipon ko. Inaral ang Tagalog, nagsanay, nanahimik, hanggang umabot sa puntong to. At ang sarap sa pakiramdam na wika nyo aking gamit habang binababoy ko kayo. Nilait niya mga flip-top MC, Unico, Duma, One Lie, spit niya kaululan. Nang aapak pa ng MC yung flip-top, di mo nga matungtungan? Habang ako, mula Videobat, Nagmotus, Dinayo, 1 minutes, labis ng baon. Kaya fuck 12-month bars ni Mot. Nagawa ko lahat yan sa 1 taon. O ako'y Bisayang, nakipagsapalaran. Motus ang pinasok, flip-top kinalabasan. Bugo kayo ning piste, sa imong level pa ko nanaog, at nagbisaya na ako Rick, ubos na yung Tagalog! Tinanong mo si Pilos kung saan siya galing. Oo, kaso yung punchline, tamo, di mo alam. Oh, gago. Sige ako sabihan mong tamo, ibabalik kita kung saan probinsya ka galing. O lungsod. O baryo, pukin ang inang yan. Pukin ang inang yan. Wala akong pake kung nakapag-flip top ka na. At habang tong kalaban mong si Nego, yan pa rin. Kasi pag nag-champion ako yung sakit isipin na oo, nakapag 1 minutes ka na, pero ngayon magsisecond ka pa rin, ano? Laban to! Yang panga mo, sige harang mo! Eh kaso, patagal ng patagal, palubog na yan ang palubog ah! Walang Diyo! Yo! Standing mo 7-0, pasalamat ka kay Calix. James Bautista, malamang kung wala siya yung record, baliktad siya yung iyong hero't best friend. Oo, pasalamat ka kay James. Kasi kung wala kayong bond, malamang yan 007. Ang lakas ng loob. Ang lakas ng loob hamunin yung mga flip-top MC. Pasulat lang naman sa kagrupo, pues kill ka mamen. Gago, bago mo labanan si Ultimate, dapat kahit walang teammate, ill ka pa rin. Kasi sabi niya kay Max Importunate, ngayong papatulugin kita sa Bicol, ayaw nang naganap. Naganap. Tangina, pinalakpakan pa yun ng masa. At yun ang masaklap. Tangina! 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 Naganap ang puta tas kinakatakutan ka sa motus? Kinakatakutan ka sa motus? Paano uubran kung istilong... Ay putang ina mo. Naganap! Naganap! Tas kinakatakutan ka sa motus? Bodybag kang putang ina mo kung puro pang batang wordplay ang binaon mo. Kasi paano uubra sa akin yung istilong good kid? Kung yung promoter nga ng Wild Child Apparel nilamon ko, ano? Titirahin mo ako, nakesyo 3 na alak ko? Malamang! At ako'y nababagot, tang ina! Alam mo na siguro kasunod na punchline! Father of 3! Tamod lang kita!
Kaya di mo ako mababata rito kung balak mo para stop. At kung ituturing mo akong underdog, saluhin mo na lang tong uppercut o undergrad. Undergrad! Kontra sa nakapagtapos, pues saludo, wala yang kontra. Hindi na rin para magpaka-goat. Tsaka no need na itago na di nakapagtoga o. Toga, tago, goat. O tag mo na yung mga nag-ghost right sa yung kayo'y kapos. Talo, oo boss. Kaso may round 2 at round 3 pa na post pa ako. Sabi ko undergrad, di pa ako tapos, gago! Siya daw ay high, then kung matuturing kasi may issue sa panghahalili. Whew! Ang hina! Kaya pala inalis mo yung TH sa 30 kasi nung nagpalit ka, Trina. Hidden bars. Taragis ka! Walang makita! Hidden bars, baka hidden bars! Yamash! May nakakuha na? May nakakuha na. May nakakuha na ba? O may nakakuha na? O ikaw, napredict mo yung Yamashita? Ter? Os! Baka Mamasita! Ayos, Ter! Sus! Talaba ba? O di ikaw na magaling mag-predict pero di mo na-predict na unpredictable na tong negong pang-final sa tikay mapapahamak na. At baka nakakalimutan mong palabas ko to and this is Nego Show. Magbabayad ka! Time! Seryoso. Sorry. Sorry. Binaha. Alam nyo, kita mo naman sir, lubog oh. Muntik na akong di makarating sa got bars. Na-stranded ako mga ano ngayon Lex half hours? Hindi. Plano ko next year, sumali ng isa buhay. Pag nanalo yung premyo matik, parehas tayong dumana sa hirap. Pero yung akin, naging aral at leksyon. Naranasan ko din mag-ulam ng toyo, Nigo. Pero sausawan, lechon. Airpot mo, walang bilib sa'yo, tol. Pakitaan mo. Sakto, may sakit siya sa puso, di ba? Ayun, gulatin mo. Ganon magpabilib. Yung kapatid mong epileptic, kikilitiin ko hanggang sa manginig. Ano, nadawit ba yung binibini? Pag inaatake na ng epilepsy, papatugtog ako ng gimigimig. Alam kong 40 mo tong jokes. Kinakagat ka sa ligang to, habang yung tres, passing pinasok ko yung linya mo. Kalaban masusweep, tsak butas tong pesting to. Paniniwalang nagwales ngayong gabi nang lumabas yung swerte ko. Bihira tong mag-miss, kalas kanyang bituka. Tinira ko tong beach, labas ay nakanamputa. Nego G? Bakit? Gangster ka ba sa tunay na buhay? Naranasan mo bang makulat at mapag-initan dahil sa dala-dala mong kulay? Ako'y nakilala na unknown. Ya'y napiling kasangkapan. Kasi kung tunay ka na G, kasalanan ang magbanggit ng ngalan. Isa ka lamang wannabe. At kaya kong patunayan parang salitang kulon. Silent lang yung G pero amoy mo yung galawan. Itong nagpapalakad tatalsik na parang kudita, ets. Pinaghalong pula tsaka asul tsak magkukulay ube ka! Speaking of ube, nag-reference to ng ube. Tas yung punchline, halaya putang ina, dat binibitin to. Kaya pala halay ang angle kasi yung tira pinilit mo. Ube ka ng ube, hoy tanga ang corny na. Kaya paano mo nasabing bright idea kung nangangamote ka? Meron pa sabi niya, Motus Battle League. MBL, pues LBM sa akin to. Yung MBL bumagsak sa LBM. Ano bang nakain mo?
Masakit daw pagkalamon kasi throat hurts, ha? Yung sound pang sober. Nagka-round sa lalamunan, parang goiter. Tolskim mo ang bugok, ideya pantulok. Kasi yung truth hurts, magiging throat hurts pagkatotohanan di mo malunok. Kesyo ghostwriter daw ako ni Supremo. Tangaya na detalye. Kasi kung nag-ambag ako ng sulat, wala ka sa finale. Usapang ghost, pues, ating emerge uli sa court. Punto sa nagbabalak hamakin. Naging reverse Ouija board. Multo na nagtatawag sa akin. Diba nga, sir? Agaran kong dinurog to. Sa hangin tinangay at kaya ako minumulto. Sa daming pinatay. Minamahal ka ng crowd. Pawang iniintras si Iho. Tamang buhol ako ng lines habang sinisinta si Nego. Sirain mo, imahikot buhay. Pati iba hamakin, pero tong battle, malabong maging draw kahit panay ka pinta sa akin. Katamad! Katamad! Kailangan pa bang i-Englishin yung sintas? Para malaman nyo na lazy to? Walang equal rights and tablado ka sa stage na to! Sight, wala kong TF tas pagdayo, sagot ko lahat. Hindi to sumbat. Napagsabay ko pag-aaral, pati passion sarap. Asawa't anak, nadawit ng walang kapararakan. At yung sakripisyong nagawa ko para dito, Nego, yun ang di mo matatawaran. Ano ang banat? Pakinggan natin! Yo! Pinanood ko yung entry mo sa napakaraming magaling challenge. Sabi nyo, tulak Kalabaw, mula Mindanao. Putang ina, mula Mindanao, tinulak niya yung Kalabaw. Solid! Grabe yung bars ako'y napareact doon. Ang lakas mo, third! Ang bigat nun! Tas winordplay niya yung mafia. Sa minamafia ang kalaban niya, walang kaso. Ang kaso, overtime. At si M-Site ang may atraso, boss. Ba't mo hinayaang mag-OT yung nagmamap, bro? Lampaso. Oo, lampas na sa limit sa... Oo, lampas na sa limit sa pag-OT. Panalo pa rin yung nakuha. Tila di na fair. Dapat tahimik ka lang. Kasi sa ginawang OTP yung binigay sa'yo, hindi yan dapat sinishare, ano? Ano, G? G, cash yung pinag-uusapan dito, di lang basta pluma at letra. Saktong sinabi mo kay Pilos na yung pinalak. Ayan, pinahirapan mo yung sarili mong makuha yung pera. Nalak yung pinalak. Tangambuga! Pinalak, tas pinalakpakan nyo pa! Ano sasabihin mo? Nagtapat yung 3 at G, kaya mahina yung connection ko sa kanila, ganun ba yun? Eh paano kung sabihin kong 2G lang to kasi sunod kay klasa ko yung pangalawang G magkakampyon? Dismayado sa'yo si Arik. Hanggang 1 minutes ka na lang daw kasi nag-choke ka nung debut mo, ikay pinahamak ng sulat. Kaya puta, paano masasabing magkakampyon eh hindi nga pinatapak sa gubat? Puno ka pa naman. Ulo ng unknown. Pinuno. Unknown. Yung pagchuchok ba kasama sa kanya mga tinuro? O pues happy ba kayo na maning-mani sa akin tong inyong sinugo? Leader ka nila? Kita naman. Di ako na-surprise, di. Ikaw? Officer in charge? Oh, I see. I see. Tas Dark Horse ka ng turna. Dark Horse daw siya ng turna. Pues eto yung tuna paelyang hinain. Woo! Isa sa mga linyang na-spit niya. Oo, gets namin yung movement ng horse. Pael. Yeah, okay. Makinig ka. Kasi baka di ka aware na nandito ka sa God Bishop. Tagilid ka! Tinira yung pagiging pratman ni Dave Denver, sabay nagbanggit ng pasta, carbonara, spaghetti, oh shit! Tangina nag-reference ng prat, sabay biglang pampahaba ng buhay ang puta. Long live! Tangina mo, tumitira ka sa kapatiran, kesyo di ka agarang sinali, gago kaysa puro ka fraternity, asukisuhin mo paternity, malapit na kabuhanan ni Honey! Sasabihin nyo, ito pang flip top,
pinanis lang ng tulad kong true rhymer. Tamo, pati pagbubuntis ni Honey na bring up, ganon mag-two-liner. Tangina, walang trabaho, pero pag may battle, panay lipad, kesyo sponsored yung flight ng bay. Gago panay, taas lipad na lang yung gago, wala ng balak mag-apply o apply, taas lipad, tangina, word plane. King ina mo, maghanap ka ng trabaho, bro. Tirador ng timog pero umaasa sa pamasahe ni Mayor, apakagago, no? Kesyo siya daw ay naka-aeroplano, oh, hambog, puro ka-aero, no plano mo? No plano mo? Hambog, putang ina mo. Shit, pa-aero. Hambog, puro ka-aero. Teka lang. Puro ka aero, no plano mo? Gago, wala akong verse tungkol sa pagsasyabong mo, wag mo akong pandilatan. Maagnas ka dyan. Tsaka wag mo akong pinagpupuri ng solid. King ina mo, gas-gas na yan. Solid gas, o may isa pang elementong hindi nabanggit. Kailangan pa bang sabihin? Basta, hintayin nyo na lang sa round 3 kung sino sa amin yung magiging. Tunaw! Ha? Lingbana at pakinggan natin. Kilig mo na. Nanalo ka kay Atoms kasi nawala sa round 3 kalaban mo. Pwes ngayon, round naman ng 3 ang magpapawala sa'yo. Kaya daw ako dumayo kasi walang malakas sa Mindanao. Patunayan mong mali ako. Kasi pag ako nag-champion ngayon, ibig sabihin walang malakas sa inyo. Magtawag ka ng tropa. Papalag ako kahit sino dumating. How ironic na yung pill na tinuring yung gamot, sa akin nyo lang nakitang gumaling. Ano, masasakit ba? Di lang ubos, masasaid pa. At kaya lang naman gusto mong itong batong 3 para magkapapel ka. Payat, walang laman? Ulol ba to? Pues kakatakutan mo. Kasi yung tinuring nyong buto-buto ang naging tinik sa lalamunan nyo. Sirit tong bidang ghetto, arit ko in-embrace. Delete yung linya nego kahit boses erase. Rhyme ba ka mo? Natansya gawang detalye. Delete yung linya, boses erase. Basta walang sinabi. Nag-init na ako, pips. Handa sa gulo. Nag-aapoy to. Pinilit kong ma-reach. Hanggang sa maabot to. Barok na tanga. Takot ka pa nga. Pupuntos yung abo ngayong pasok sa banga. Maayos na rhyme na may suntok. Si Nego nagsisibat dumating pa. Habang siya pinipilit na lang itugma yung sinasabi kasi nagsisinungaling na. Balik na rin natin yung kasabihan. Siya'y matututukan. Ngayon tong kahoy kinatok, may matutuluyan. Iwan pa rin to sa akin kahit itodo pa yung pace. At di ko kailangan ng N-word para babuyin ka sa race. Copy? Sa kape? Linya yun ni Tats. Pating sa patingin? Linya yun ni Antonio. Pati yung graveyard shift? Linya yun ni GL. Tangina na pag-isa? In-expose ko na mga ninakaw mo, letterface. Wala ka ng mukhang ihaharap sa kanila. Naalala nyo to? Pas na muna sa mattol. Sensya na, wow. Nagawa pang mailatag yung kalaban na panatag. Pues ako unknown pa rin na ultimo yung sensya mo. Di ako mapaliwanag. Di ako nangangaliwa. Pagkaligaw din, proposal, di basta masasaktan. Pero tong kaliwa ko, pag tumama, menopausal, di ka na madadatnan. At tong kanan, tatama. All in tight. Never wrong, call it customer cause it's always right. Tagahanga to ni Class G. Di nahihiyang umamin. Idol mo yung Class G? Yung nangingilag sa akin? Real talk! Standing non 6-0. Namuntik matalo kay Hispero. Ako 8 laban, lahat 5-0, wala ni Galos bro. Kaya anong panama niyang class mo? Kung yung course nga tinapos ko. Issue sa sak? Sa akin di po pwede. Magmumukhang magsasaka kung sasaka lang nakadepende. Lulusot sa block,
Ako naman yung mandadakdak. Kasi guro man o terdi, helicopter man o Kobe, tsakma ang babagsak. At yung linya mong, ano yung course mo? Curse 1? Masaya ako sa'yo, ha? Panay filler yung dinura mo, pues. Huwag ka nang mag-alala. Pagkatung usapang title, silver to sigurado. Wala daw anon sa finals. Nasa talampakan ka lang, bro. O di na ako anon pagkatapos. Kasi sa kampyonato, papangalanan na ako. Tinawag na bracket of death hanay namin. Kasi may diamante, crowd favorite, undefeated, kampyon, na isa lichong. At inisa-isa ko lahat na mapakita na ako yung diamanteng, crowd favorite, undefeated, na magkakampyon! Ako yung walang music suwak. Ang sayo ngayon lumalampaso, nego. Pinatay ka ng walang track, ganun kalinis trumabaho. At ikaw na mismo nagsabi nito, Terdi, Pilos, Tipi, balik sa simula. Pues meron lang kaming isisiwalat. Pilos, ako na yung kampyon. At ikaw yung runner-up na hinahanap! Tapos, Nagbalat pa ka natin! Yo! Yo! Alam kong karamihan dito, ikaw yung manok. Malugod ko yung binibigay. Kaso ngayong pangatlong ikot, nung may pangatlo sa pangalan, pangatlong beses nyo ring i-deny, hantungan game! Kasi di naman sa pagpapakabiter, di rin naman ako binalot ng ano. Pero alam kong kahit di mo makuha yung Peter, tilaok lang sa'yo. Kasi mayaman ka, di ba? Nung semis, nagbalibag ka ng 20 mil sa lapag. Lahat naglaway, nagantay na magkabahagi. Sige ngayon mo gawin sa harapan ko yan. Alam mo yung lyrics ng Alalay ng Hari? Pupulutin ko lahat ng binitawan mo, gago. Utang ina mo. Kasi mayabang ka, Terdi Piamonte. Anong klase kang tao? Shout out sa magulang mo, ma'am, sir. Ano ba naman tong batang nalikha nyo? Oo, may piya kayo sa apelido. Pero ano tong pinaggagawa nyo? Oh, di ba? Di ba nandadamay ka na magulang? Yung tatay ni Pilos, tinawag mong Erning. Pero ba't kamo wala silang ipon ngayon? Gago! Alam kong invento mo lang yung Ernie na yon. Pilos pre, sa pamilya nyo may Ernie Baron? Balitaan mo ako Woo! At may nabalitaan din ako sa'yo na nagkatampuhan kayo ni Honey dahil di mo siya nabili ng milk tea. Nakolam ko na yan. At bilang parusa niya sa'yo, 1 linggo kang walang kantot. Nako naman, hindi mo binilhan ng milk tea, yan tuloy. Sago-sago na yan. Tangina, basic cravings ng buntis, hindi maibigay ang puta, bitch, please. Yung babaeng pinangakuan mong hindi magsisisi sa'yo, hindi malang makatikim ng cream cheese. O kaya cookies and cream, chocolate chip, coffee crumble, basta kahit anong sisi para kay sisi, ipagliliban pa ba? Gagawa ng silbi ng binadibag mo si Didi kung yung bibi mo iiwan ka na. GG yan. Pues ito FF, Nego G na final form. Sa crucial game na kung saan meron ka ng 5 fouls, sige lang sundot na mga linya mong rich nang hindi mo naabutan yung final score o sasabit ka sa akin. Gagraduate ka tulad ni Good Kid na tinugahan ni Class G nung season 1. Tangina, napakasimple lang ng plano para sa weirdong yan. Yun na yung ma-execute ko ng perfect itong aking simple plan. Ako yung literal na dark horse ng turna. Wala nang kabayong maitim na to, ako'y confident par. At ang mag-champion yung negro sa liga, hindi yan aksidental. Oo, sinadya to. Kaya sa mga nagdududa dyan, ito yung answer. Kasi walang hassle na nakapasok tong N para food tripin tong produktong Hansel. O bata ka na sak, di ba? Din mismo't sa'yo galing.
dinggin mo't atupagin na kahit magtulong kayo ni Hansel, bibinggo kayo sa akin. Hantungan 3, Pedestal 2, 30 versus Nego G. Mag-iayos pang beses para sa kanilang pareho. At para sa inyong lahat din, grabe yung enerhiya na yun. Grabe yung finals na battle na yun. Shoutouts nga pala. Gusto ko muna syempre magpasalamat. Unang-una syempre sa ulo ng flip top. Maraming salamat. Sa Crown Manila, syempre palagi. Pops Nico Martin, Pastry Vapors, kay Christina, Kaaway, maraming salamat. Art of Coffee, sa Dollar Records, siya maraming salamat. Sisig Repeat, maraming salamat palagi. Dentalica Dental Clinic, at sa lahat ng mga tropa, Dollar Records, kay Utol Plus One, kay K3U, maraming salamat sa inyo lahat. Kay Merck, maraming salamat. At Boss Benji, shoutouts kay Boss Benji. Wala na ako idadagdag, Benji, ah. Hindi. Ako magsabi. Ang kampiyon ng Pedestal 2 2023 Motos Battle League, ang boto ng hurado 7-0. Magigay tayo lahat para kay 30. Yun, unang-una shoutout sa Kapitolyo, Wildside Apparel, sa buong crib gang dyan sa Mindanao. Shoutout din kay Macti sa solid na ano na to, Love Dice. Shoutout sa Kasukat. Siyempre kay Boss Arik, thank you sir. Kay M-Side sa Tacoma. Mga ulol kayo kung naniniwalang magkakaway kami. Tapos yung mga sila Vicente, sila Slack. Siyempre, thank you sa mag-ina ko. Mama at papa ko, thank you sa suporta. Yari ka sa akin, Class G. Shoutout sa UPDC Clothing ni Kuya Hyman Selyado, sa Dirty Boys Apparel, tsaka sa UPDC. Tapos ito, shoutout sa lahat na to, unang-una sa lahat sa asawa ko, sa tatlong anak ko, sa mga baya ko, kay Jeff, kay GN, kay Kuis Robin, kay Isyang, kay Kim, sa Baluarte, kay Kuis Baby Boy Rino, kay J Maya Arce para sa solid na bandana pagkakabel. Sa buong hukbo ng Jackpot Music na nakasuporta hanggang dulo, sa pinakamalupit na arranger kay Mr. Jude, sa mga katrabaho ko sa Laysan, sa Zelda 14, sa Team Ayos, kay Carlo Parenas, Eugene Mas, kay Jonathan Roldan, kay Richard Casida, kay Edwin, kay Janmar, kay Steve, kay Jerry Coronel, JM Peñalosa, Robin Cruz, kay Boss JR, kay Paring Jun at kay Paring Murder One. Maraming salamat, babawi ako. Game na yan. Yo, Zaki. Binoto ko 30. All 3 rounds. Putang ina. Mula ng mga bars, wordplay, putang ina, punong-puno. Parehas naman quality yung mga sulat nila. Pero sa energy, consistency lamang talaga si 30. So, all 3 rounds, sabihin na lang natin, 10-8. Bawat round, 10-8. Yun yung boto ko. 30, congrats. Props pa rin kay Nego G, syempre. Solid yun, solid. Yun na JN ng Sicilian Gambit at 7 Edge. Shoutout sa Just Nating Apparel. Supportahan nyo. Yun na. Round 1, round 3. Halos tinay ko lang, halos. Pero binigay ko ng konting-konti kay 30. Tapos yung round 3, dahil nag-choke sa second round si Nego G, binigay ko yun kay 30. Pero halos napakalupit ng laban. Sorry. Napakalupit ng laban, so wala ka talagang mapipili masyado. Sobrang dikit niya. Round 1, round 3 halos tie. Round 2 binigay ko kay 30. Yun. Congrats. Class G, shout muna kay Kuya Nico sa Crown Manila. Yan si Kuya Nico, salamat sa pagpunta dito, pagbisita sa Got Bars, dito sa Motus. Shoutout sa Black Manila, sa Hype Beat, sa Boxing Dose. Yan. Bali, finals, no? Round 1, binigay ko siya kay... talunan muna natin yung round 1. Round 2, binigay ko siya kay Nego, ay kay 3rd D.
tabla sana yun, feeling ko kung hindi nag-choke si Nego, tabla sana yun. Pero malinaw naman, medyo mahaba yung choke ni Nego. Nabawi niya man pero iba kasi yung consistency ni 3D talagang kinuha niya sunod-sunod, hindi walang tulog yung crowd. Malinaw yung 3D. Third round para sa akin, yung gahibla uli na choke ni Nego G doon o na starter niya is malaking apekto talaga sa mga gantong laban na sobrang dikit lang. So third uli yung round 1 siguro mabibigay kong pang tabla yon, or para sa akin nga tingin ko kuha pa rin siya ni 3D dahil parehas man yung mga laman ng mga rounds nila, parehas yung last, pero feeling ko natatandaan ko is sobrang lakas nung ender na ginawa doon ni 3D sa round 1 na yon. Si Nego solid din yung round 1 niya, pero yun nga, yung feeling ko yung ender, ang lakas ng ender ni 3D sa round 1, pero malinaw na 3D yun. Solid to, men. Patay ka rin sa akin 3D. Yo, Casper, binoto ko si 3D. Round 1, ang lakas ni 3D na simula, kala ko kay 3D na yun. Tapos yung bumanat si Nego G, ang lakas din ng round 1 niya. Siguro mas lamang lang ng konting punchline si 3D noon ng round 1 at nagkataon pa na medyo may slip up sa round 1 si Nego, kaya na round 1 3D. Round 2, ang laki ng choke ni Nego, sayang. Kung nag-choke yun, kung di nag-choke yun, feeling ko mahihirapan ako mag-judge, kaya round 2. Round 3, ayun. Feeling ko, lamang pa rin si 3D ng konti lang kasi nakapalag na si Nego ng kahit paano. Congrats 3D, champion ng pedestal. Yeah! Yes, pero Tacoma, shoutout sa unknown, syempre kay 3D, congrats. Sa totoo lang, naging madali yung decision sa dahil naging madali yung decision kasi nakita naman natin na may mga slip at may mga choke si Nego. Pero tutusin yung round 1, round 2 kung hindi siya magcho-choke, tangina pwedeng salpukan yun o pwedeng yung tabla yun, at yung round 3 na lang yung maging deciding factor. Pero kasi wala expectation masyado kay Nego eh. So talagang kung ano ipapakita niya ngayon, kaagatin ng tao eh. Pero yun naman yung naging advantage ni 3D. May ina-expect na sa kanya yung tao, pero hindi lang yun yung pinakita niya, kaya deserve niya talaga yung kampiyonato. Congrats 3rd. Let's go. Yo, ako nga pala si Leif Cram. Finals, Nego G versus 3D. Ang binoto ko si 3D. Although all 3 rounds ko siyang binoto, pero lahat gahibla lang yung pagitan. Yung pagitan niya gahibla lang kasi sobrang lakas ni Nego G. Sobrang lakas ni Nego G. Pero mas tinitignan ko doon kung sino mas direkta sa kanila tumama eh. Direkta tumama. Si Nego G, ang dami niyang moment talaga na alam mo sa kanya din. Nabibitin siya sa huli. Mga ganun. Nakaano pa doon yung mga performance niya. Yan ang pinakamahalaga sa finals. Konting slip-ups, konting problema. Masisilip at masisilip yan lalo kapag finals. Kaya sa akin, kung round 1, pwede ko pa yung ibigay kay Nego G. Round 2, round 3, Yun ang Class G. iba pa rin yung direktang sumasapak, pang. Si Nego G naman, may mga ilang siyang haymaker talaga. Hindi natin matatanggi po talaga. Napakagaling ni Nego G. Di rin ako hindi sa nagulat. Nagulat ako na putang ina ganun siya mag-battle kasi sa ko na siya nakilala. Sa kanta. Ayun. 3D. Ethan, binoto ko si 3D. Round 1 binigay ko yun kay Nego G. Kasi medyo para sa akin, nag-overtime ng onti si 3D doon. Mas lampas kay Nego G para sa akin. Pwede ko siyang pinakadikit nun na round 1 na yun. Bibigay ko kay Nego G. Round 2. Nagkataon na lang sa choke. Yung talaga yung nagiging problema hanggang 3. Kaya yun malinaw at hindi ka masyadong nahirapan kasi nga may choke. Padali yung decision. 3D. Congrats, champion.